Hello guys, welcome to my channel. It's Lina Gali. So ayan guys, share ko lang kung paano ako mag-edit ng aking video sa KineMaster. So marami kasi nagtatanong sa akin, paano daw ako mag-edit? Lalo yung mga kaibigan ko na baguhan lang sa YT World. So share ko lang to guys, para ito sa mga baguhan sa YT. So sana guys, may matutunan kayo sa aking video ito. So eto guys, ito talaga yung ang mga ipapakita ko ay mga basic ng KineMaster. So, bagay talaga ito sa yung mga nagsisimula pa lang sa YT. So, ayan guys. Actually, may KineMaster na talaga ako. Ayan, kung nakikita nyo, may KineMaster na talaga ako. So, unang gagawin nyo, pag wala pa kayong KineMaster, dito tayo sa Play Store. Isi-search natin siya. Ayan. KineMaster. Type nyo siya kung wala pa kayo. So ayan guys, dahil meron na ako, ito ang pipiliin nyo. Ito yan guys, dahil meron na ako, so kailangan ko na lang i-open. So labas tayo ulit dyan. So ganito guys ha, itatype nyo ang KineMaster kung wala pa kayo ha. Halimbawa wala pa kayong KineMaster, so ilalagay nyo ang KineMaster, then search. Yan ang lalabas. So dahil meron na ako guys, out na tayo. Pupunta na tayo ngayon sa aking KineMaster. Ayan na guys. So dito guys, ayan, dahil may mga na-upload akong iba, ngayon dito tayo sa plus. Dahil gagawa tayo ng bago, so dito tayo sa 16 sizes, 16.9. Ayan, hindi ko alam kung paano basta noon, pero yun na yun. So gagawa tayo ng bago. Ayan, blanco siya. Ngayon maglalagay tayo ng background para sa ating title. Ayan, punta ako ng media. Ito ang ating media. Dito merong favorites, kung meron ka nang naka favorites na mga, wala kasi sa akin laman, so this one is empty. Cold storage, wala ko yan, hindi ko na ipapakita guys. Ito na lang yung background. So ang ipapakita ko ay ang pipiliin ko ay white. Bali yan, para magiging background mo lang yan sa title mo. Nasa sa'yo yan kung anong gusto mong kulay. So ngayon gagawa muna ako ng title ko, step by step, para hindi kayo malito guys. So ngayon, hindi tayo pwedeng maglagay dito ng sa media. Ang lalabas kasi pag media ganyan. So halimbawa, maglalagay tayo ng picture. Halimbawa, maglalagay ako ng aking picture dito sa screenshot. Meron na ako napili. So ayan ang picture ko. Ganyan ang lalabas guys. So yan ay mali, wrong. Mapupunta siya sa labas, hindi dito sa loob ng white background. So delete natin. Pag nagkamali tayo guys, pwede naman natin i-delete. So wag kayong matakot mag-try. Kalikutin nyo ang KineMaster, madali lang matutunan. So ayan guys, dito tayo sa layer. So media, ayan, media pipiliin natin. So dito sa media, papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng thumbnails, title ng ating, ayan, pinili ko na yung picture na yan. So ganyan guys, sa layer yan ha. Ayan, magpapasok tayo. Pwede mong ganyan lang, pwede mong ganun, nasa sa inyo yan guys. Dahil ako, ito gagawin kong ganyan siya, i-full ko siya. Ayan, okay. So ngayon lalagay ako ng title. Dito tayo sa layer ulit. Itong layer, dito tayo sa text. Ayan guys, itong lalagay ako ng baklawa with pistachio powder. So unahin ko ay ang baklawa with, ayan guys, okay. So ayan siya guys, palalakihin ko siya. Babaguhin ko kanyang letter.
palalakihin ko. So ang gusto kong letter ay ito. Okay, ayan guys, ito ang kulay. Yan, hindi ko na masyado lahat, hindi ko na pahahabain ang aking video guys. Basic lang ito para madali nyo. Ayan, dito yung kulay, makakapili kayo ng mga kulay na gusto nyo. Ayan, ayan, ayan guys, yan lang yan pag gusto nyo ng dark, light. Yan, so itong gusto kong kulay ay ganito. Ayan, ito red. Yan guys, so okay, pag gusto ko siyang dahil masyado siyang napakasimpleng kulay, ayan, ito na yung aking ano, pero i-on ko siya dahil gusto ko black. Yung glow niya gusto ko black. Ayan, gusto mo ng outline, ang kulay na outline na gusto mo, pipili mo lang siya. Kunwari, ang gusto mong outline ay purple, okay mo siya, tapos i-on mo siya. Dahil hindi masyadong kita ang aking purple, halimbawa, ayan, pwede mo siyang bago-baguhin guys. Lalagyan natin ng red. Okay, ayan guys, nakita niyo yan guys. Ayan, medyo nagiba yung kulay niya, diba? Ayan, pero mas gusto ko siya ng black. Ayan, kasi siya masyadong kita. So ayan, ay black ang sabi ko, diba? Naging white all. Ayan guys, ayan, mas naging makinang siya, diba? So ayan na. Bakit nagkaroon ako ng background? So ayan guys, pag nagkakamali ka, pwede mo siyang baguhin. Pindutin mo ulit siya, tanggalin natin yung background. Napindot ko ang background guys. Ayan, so ayan guys, okay, huwag kayong matakot na magkamali. So ayan, kaya ako naman pinapakita na nagkakamali ako para alam nyo na kung paano. Dito lang tayo lagi sa layer pag ang ating video or text ay ipapasok natin sa loob ng video. Ayan, baklawa with pistachio. Ayan, pistachio powder. Ayan guys, okay, so palalakihin uli natin siya. Again, letter. So itong gusto kong letter. Ayan, okay, ayan, so dito tayo ulit sa color. Yung color na yun ulit ang gusto ko. Ayan guys, okay na yan. Nasa sa inyo na yan guys kung paano yung pagagandahin, ha. So dito tayo ulit. Ang gagawin ko siyang black lahat. Yung glow ko, ayan, okay na yan sa akin guys. So okay, so ngayon dito na tayo maglalagay ng ating, ang gusto ko kasi guys pagka yung video ko nauuna ang intro. So dito tayo ngayon sa media. Ito na yung media ko. Dito na ako kukuha sa aking export kasi meron ako nagawa. So ayan, ayan ang aking, ayan na guys. Ayan, papakita ko sa inyo kung ayan, bakit ganyan ang white. So aayusin pa natin yan guys. Tingnan nyo kung ano mangyayari, kung ano yung dapat nating ayusin at linisin bago tayo mag-upload ng ating mga video. So yan, nag all white siya. Aayusin natin yan guys. Ipapantay natin siya dito. Ipapasok natin siya ng konti para hindi makita yung white. Ayan guys, nakita nyo? Ayan.
So pantay na siya. Okay. Ayan guys, try uli natin. Ayan. So hindi niyo na siya makikita yung white. O, diba guys? Malaking bagay na yan guys na matutunan. Yan. So ngayon, yung ating video. Dito tayo sa aking camera. Yung aking mga video, namimili ako. So ito, empty pa lang siya. Ito pa lang yan. Dito tayo. So empty guys. So lahat yan ng baklawa na meron ako. Ayan. I-add ko naman ngayon yung isa ko pang video nakarugtong. Ayan guys. Pili tayo. Dito tayo ngayon. Yung naglalagay na ako ngayon ng powder. Ayan guys. Dito marami tayong aayusin. Ayan, kagaya nito guys. Ayan, inaayos ko yung camera. So ayan. So tatanggalin natin yan guys. Oh, nandun si Farida Isnain, ang aking kasama sa trabaho. Ayan guys, itatapat mo lang yan siya dyan. Ayan, tapos pindutin mo ang video, lalabas ito. Scissor, ititrim natin. Dito tayo sa trim to left of playhead. Kasi yung sa left, ayan. Ayan, yan ang tatanggalin natin, yung may kamay ko. Ayan guys, so nawala. Okay na ulit. Ayan guys. I-play natin. So ayan. Ngayon, ang ilalagay natin, turuan ko kayo maglagay ng ayan, yung isasakto natin na nandyan si Farida, yung kanyang pag-high. Ayan guys, isasakto mo siya. Ayan. Lagyan natin siya ng high. Or lagyan natin ng hello everyone. Hello everyone. Sabi niya, okay. Ngayon, ayos natin yan guys. Ganun lang yan guys. Letter. Pili tayo guys. Ayan. Maraming pagpipilian dyan. Ayan. Ito okay natin. Check natin kung sumasakto na ba sa pagpasok niya. Ayun, sakto guys. So, ilalagay natin dito ulit. Pindutin natin yan, hello everyone. As in animation. Ito yung in animation. Ipa-pop up ko siya. Pop. Ayun, nakita nyo guys. Ayan. Ayan guys. Dahil malis kagad siya, so iiksian natin. Try ulit natin kung nagsasakto ba. Ayan guys. So masyadong mahaba yon. So ang gagawin natin, iksian natin. Pagkatapos ulitin natin yung
kanyang color. So lalagay natin ang pink. Ayan. Ayan. Okay ulit. Pindutin ulit natin ito. Overall animation natin. Ngayon ang gagawin natin ay floating. Ayan, nakita nyo guys, nagpo-floating siya. So, okay. Click ulit natin siya. Out animation. So, pag nag-out siya, pwede natin slide down. Ayan, okay. So, ayan guys. Again. Ayan. So, dito guys, ngayon, dahil may naririnig tayong boses, tatanggalin natin ngayon yung boses niya at papalitan natin siya ng music. So, pindutin ulit natin. Dito tayo mag-start. So, ayan guys, ayan na yung kanyang speaker. Tatanggalin natin yung background, original background na nakakasira sa ating video. So, ayan, okay. Play natin. Diba guys? Ganun yan guys. Ayan. So, dito, makikita nyo, play ko siya. Meron ulit akong inaayos. Ayan, inaayos ko ulit yung aking camera. So, ngayon guys, ikakat ulit natin. Sa una kong ginawa ay sa ano lang tayo, sa may kaliwa lang tayo nagbawas. So, ngayon dito naman kasi middle siya. So, kailangan natin, ayan o. So, ganyan ang nangyari guys. Play natin. Ayan. Naayos ko ang camera ko. So, dapat hindi yun makikita para hindi maboboring ang ating mga manonood sa ating videos. So, ayan. See? Ayan. Kailangan ko din yung side na yan. So, kailangan natin balikan. Kailangan natin ayusin ito. Ayan. Sakto natin. Ayan guys. Press uli natin ang ating video. Doon tayo ulit sa scissor. Split up playhead. Ayan guys. So ayan. Naputol na siya sa gitna. Ngayon, ganun na ulit ang gagawin natin. Iti-trim to left of playhead ulit natin siya. Ayan. Ayan guys. Kita nyo? So, hindi yan ang tatanggalin natin. Itatanggalin natin hanggang dito. So, yan guys. Yan. Hihinto tayo dyan. At, iti-trim to left of playhead natin. Ayan guys. Then, okay. So, ngayon, ito, may sounds tayo. So, tatanggalin natin ngayon ang sounds. Ayan guys, may sounds yan, di ba? Natanggal na pala natin siya guys. So, natanggal na natin siya. Dito pala yung may sounds ulit. I-play uli natin. Ayan, naririnig nyo, may sounds uli siya. And, balik tayo dito sa may sounds ulit. So, tatanggalin natin siya. Ayan guys. Ayan, i-off natin yan. Ayan guys. So, ulit-ulit tayo ng ganyan. Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon guys ay ang paglalagay ng music. So, yan. Dito naman tayo sa, diba lagi tayong sa right ahead? Ngayon dito naman tayo. Ayan, tatanggalin natin ito. Inayos ko, diba? Yan, inayos ko siya.
tanggalin ulit natin. Dito naman tayo guys sa ayan, scissor ulit. Dito naman tayo sa trim to right of playhead. Dito naman tayo. So, dito naman tayo ngayon sa trim to right of playhead. Ayan guys, nawala na siya. Ayan. So, ayan guys. So, okay na ang ating video. Nasa sa inyo na yan guys kung gusto nyo lagyan siya ng end and outro. So, ayan. Kung may outro ka, ako meron akong outro. So, ayan. Lalagyan ko siya. Dito tayo sa export. Kasi gumawa na ako dati ng aking outro. So, ayan guys. Ayan. So, ayan guys. Ayan. Dati ko nang nagawa yan guys. So, ngayon, maglalagay na tayo ngayon ng music. Dito tayo ngayon sa audio. Dito sa audio, maraming pagpipilian guys. Dito tayo sa music assets. So, gusto ko tong Boracay Breeze. Ayan, maraming pagpipilian guys. Pero gusto ko tong Boracay Breeze. Play mo siya. Kung type mo siyang ilagay, ilagay mo. Add. Then, okay na yan. So, yan guys. Yan. At kung gusto mo naman siyang hinaan, press mo ulit siya. Lalabas siya. Ito yan guys. Ayan. Pwede mo siyang hinaan. Pwede mo siyang lakasan. If full, pwede mo siyang hinaan. So, try kong hinaan. Ayan. Okay. Ayan. Hindi na siya ganun kalakas. So, ayan guys. Ganun lang yun guys. At kung gusto mo naman magsalita dito sa dulo, ayan, babawasan natin to. Dahil ako'y magre-record naman ng voice. So, ayan guys. Magre-record ako ng aking voice. Okay. Tuturo ko sa inyo na maglagay ng voice record. So, ito yan. So, play muna natin. Pakita ko sa inyo. Wala siyang sounds. So, ngayon, maglalagay ako ngayon ng aking voice record. Yan. So, pipindutin natin ang voice record. Okay. Then, start. So, ayan guys. Nag-start na ako mag-voice record. Ay, hindi pa ako nag-start. So, ito. Start ko na. Sorry naman guys. Iyan. Para hindi kayo boring, meron tayong konting patalastas. So, ito guys. Start ko na siya. Screen recording and currently record audio. Okay. Ayan guys. May mali pa ako. Tingnan ko kung nag-record siya. Hindi siya nag-record. So, again guys. Stop. Ayaw mag-voice record. Ulitin ko guys. Ayan. Hindi daw ako pwede mag-record ngayon. Screen. Baka puno yung aking record guys. So, siguro kaya hindi ako makapag-record. So, yan guys. Basta ganun. Pwede nyo i-record yung gusto nyo sabihin. So, not able ako ngayon mag-record ng aking voice. So, remove natin. Ayan. Dahil siguro nagre-record ako ng aking videos na to na i-upload. Kaya siguro hindi ako pwede mag-record ng aking voice. So, yan guys. At kung gusto mo namang dagdagan ang iyong sounds, ganun ulit guys. Pabalik-balik lang. Okay guys?
Ayan. So, tatapusin ko na ang aking video, guys. At kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe to my channel, like, comments below, click the bell para ma-notify kayo sa bago kong mga videos. Comments lang kayo, guys, kung anong gusto nyo i-comments, kung anong gusto nyo itanong. Baka sakaling may makatulong ako sa inyo. So, ayan, guys. So, ayan muna ang aking editing sa KineMaster. So, yan guys, once na natapos na natin ang ating video, so i-share natin. Ayan. I-export na natin siya ngayon. So, ayan guys, exporting project na tayo. Nakikita niyo yung pula. So, once na ma-export yan guys, once na mapuno dito ang pula, ayan, kusa na siyang yung matatapos na ang ating project na in-upload. So, pwede na natin siyang i-share sa YouTube. So, ayan guys, medyo mabilis siya ngayon mag-upload. So, sana guys, ulitin ko ulit na sana may natutunan kayo sa aking video at sana hindi kayo naguluhan. Ayan, medyo mabilis siya, so aantayin na lang natin kasi minsan napakatagal niya dahil maiksi lang siguro itong aking video. So ayan guys, pag mahaba ang ina-upload, matagal niya mag-export. Ayan, antayin na natin siya. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys na kung paano naman natin siyang i-share. Ayan guys, mapupuno na siya. Ayan, napuno na. So, lalabas na ang ating project. Ayun na siya guys. Ito na siya. Pwede na natin siyang i-share. Ito lang kasi maiksi na. Ipapakita ko lang sa inyo maiksi. Ginawa ko. So, ayan siya guys. Ayan. So, ayan guys. Labas tayo. Pwede na natin siyang i-direct share sa YouTube. So, ayan na guys. Ayan na yun. Okay guys. Press natin ng YouTube. Ayan, dito na. Ayan, pwede mo na siyang gawa ng title, description, location. Ayan, nasa sa inyo na yan guys. So, hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo guys. Thank you so much. Bye-bye. God bless you all.